Hello, what's up guys? KBTR here. Happy New Year sa inyo. And this one is the very first mouse na i-review natin. This one is a Keychron M4. So sa mga nangangarap ng mga fingertip grip only na mouse, ito ang pinaka-affordable na fingertip only mouse right now. Maliban sa G-Wolves HSK series, yung Pro and yung Ace, meron pa yatang isa hindi ko lang matandaan. So yung mga yon medyo sobrang may kamahalan. Times 2 yung price, around 7 to 9,000. So ang presyo nito guys is around $49 to $69. So kung i-convert natin, around 2,600 to 69, ilan ba? 3,500? Parang ganun, 3,000 plus. Pero sa Philippine market, pag hindi sa Keychron mismo binili, umaabot siya ng 3,400 to 4,800 pag naka 4K. Pag 4K pipiliin nyo. Medyo may kamahalan siya ng konti, ano? Pero pag nakagamit naman kayo ng voucher, mas makakamura kayo ng konti. So, yan. Tsambahan, guys. Tsambahan. So, without further ado, guys, buksan muna natin to bago natin i-discuss yung specs niya. Let's go! Alright, so medyo mahirap buksan, ano, sealed na sealed, tsaka medyo tight yung box niya. Well, anyway, that is good para safe na safe naman yung laman niya sa loob. So inside is the manual, para siyang ano rin, para din sa keyboard yan. By the way, ang Keychron is a keyboard maker, hindi talaga siya mouse or ibang peripherals, no. Ngayon pa lang sila nag-venture ng mouse. M series ang ginagawa nila sa mouse, no, mga M, letter M. This one is the M4, may M1, M2, M3, M4, M5, M6. So yan, unahin natin. Ito, it's the USB cable, yan, para din sa keyboard, pero this one is noticeable na medyo flexible siya. Yan, I think it's good for both keyboard and charging cable. And then ito yung extended adapter niya, tapos ito yung 1K receiver. Yan, 2.4. This one is another Type-C to USB-A. I chose the 1K kasi hindi ko na makakailanganin ng 4K pa kasi may 4K mouse naman ako dito. Yan, itong Lamzutorn. Okay, so this one, wow, ang cute. ang cute guys, ang cute. So, sobrang cute naman nito. I'm not expecting na ganito. Look at this, my hand size is 19.5 by 10. Ganto lang siya kaliit, guys. Ganto siya kaliit. Ito yung specs niya, 3395, 67 hours of battery life, and then yeah, super mini, talagang super mini. Tapos yung weight niya is 35 grams, and then it's a 1.0 micro switch. I think this one is a pink dot pa rin na transparent. And then ito yung size niya. Okay, ito yung dimensions niya, I mean 86, 32, 54, and then tri-mode siya. So I think that's it, no? Weighing scale muna tayo. Actual test, it's a 37. Nasabi dun 35, tama? So parang mas mabigat ng konti. Yeah, it's 37.6 according to my actual weight in. And yes, ito, sobrang cute guys. Parang hindi ako maniwalang mouse to parang laruan guys, parang laruan. Well, anyway, hindi pa kasi ako nakahawak ng mga HSK, so hindi ko lang alam din kung anong i-expect. And sabi dito sa M4, this one is an ergo, no, ergo shape siya. I think yeah, it's semi ergo, no, pero pwede rin siyang tawagin na symmetrical kasi parang ganun naman okay, but this one is really cute. So sobrang liit no? Parang kasing laki lang ng daliri ko. Ang cute talaga. Sa mga fingertip enjoyer dito, I think magugustuhan nyo to. Nasanay ako ng fingertip sa Glorious Series 1 Pro. No, yun, saktong-sakto sa akin yung size niya pang fingertip. And I think ito kaya naman. Okay? Medyo kaya naman siguro to pag nag-fingertip. Maninibago lang talaga ako siguro sa pag-abot ng side buttons niya, no, pag naglalaro. Ito yung Lamzutorn. This one is medium to large. Ayan yung comparison niya, oh. Grabe, halos kalahati.
no? Talagang fingertip lang. I think pwede naman siguro siya pang office mouse, no? Pwede naman pag on the go or pag mouse ng mga anak nyo, mga 2 years old pataas. Pwede sa kanila to. Okay, so anyways, texture niya medyo rough, medyo rough yung texture nito, yung coating, parang plastic na plastic talaga siya. Medyo madulas to ng konti. Okay, parang just straight up plastic na may kulay. So, ayan. So, ito yung skates niya, 3 pieces. So, dito, ayan. Tanggalin na natin para matesting natin yung glide niya. Ayan. Oh. I think medyo makapit, medyo makapit. So I'm thinking to replace this one. Siguro konting break-in pa, pero maano siya. Makapit siya, guys, makapit. Hindi ganun kaswabe yung yung glide niya as sa stock skates niya. So pwede pa tong palitan, pwede pa tong i-improve. I'm using Speed pads, Speed Pro ng Iconic Blitz, Desmat, pang gaming na rin. Speed Pro yan. Yeah, mabagal. Discuss ko na lang later on kung ano pang pwede natin gawin, pero para sa akin mabagal yung skates niya. Okay, nababagalan ako. Okay, so kahit siguro ma-break to, baka mabagal talaga siya. So yan, nandito lahat. DPI, this one is the 2.4 and the Bluetooth. Tapos dito yung report rate. Makikita naman yun sa Keychron website. Kung gusto nyong walang software, pero may software din siya na nada-download. The link is in the description. Kung gusto nyong bumili ng mouse na to, nandyan sa description. Check nyo na lang sa Shopee yun Shopee. Okay, excited na ako to try this sa gaming kasi gahanap talaga ako ng fingertip only na grip. Hindi mo naman mako-claw grip to. Tingnan mo pag nag-claw grip ka, parang parang ewan. Okay, lalo na yung palm. So this one is a fingertip only. Okay, medyo sa mga hindi pa sanay, expect nyo na medyo titigas pa yung kamay nyo dito pag fingertip grip kayo, pag nagpa-practice kayo mag fingertip grip. Everything is smooth. Ayan, ang ganda Ganda ng tunog. Very satisfying yung clicks niya. Tapos itong scroll wheel niya, sobrang smooth. Okay, goods na goods Ganun din yung sides niya. Sides niya is good. So yun lang, guys. I'll see you on the next one. Don't forget to subscribe and hit like kung nagustuhan nyo tong video na to. And I'll see you on the next one. Goodbye.